Okay guys, so good morning. So welcome back to our channel. Just for a quick few minutes lang guys, pakita ko lang sa inyo yung yung item na pinili natin, yung Teleconverter, kasi nawala yung video ko nung pang-unbox ko talaga. So ito na siya guys. From the box itself, makikita mo mayroon siyang parang pouch. Yan. And so from the box, pag na-unbox mo siya, yung box niya guys white, pero ito nandito siya sa loob nito. Yan. So mayroon siyang covering sa front. Yan. So hindi ako nakapagkuha ng hindi tayo nakapag-photography or nag-video ng full moon kasi medyo cloudy siya for the past 2 nights. But for sure okay naman to guys. Yan. Nakikita nyo guys, yan. Yan, so mayroon siyang cover dito sa back, sa back niya. So ito siya i-connect mo muna siya sa parang itong adapter. Ang adapter na ito, I bought it from one seller na nagbibenta na nito ng telephoto lens na 420 to 800 mm. So lagay natin dito. Tip ko nito guys, tag-fit talaga siya. So this one goes to your camera, sa camera mo. And then ito, yung connector dito, yan, goes to your telephoto lens. Yan. So I'm planning to buy one more teleconverter pa. But first, para ma-enhance talaga or malapit. So pag in-extend mo to guys, yung telephoto lens, yan, pag in-extend mo yan, yan. So, ganyan siya kahaba. Okay? Yan. So, ay, lock pala. Yung lock pala para sa right side. Okay. Yan. Okay. Teka lang guys. I-fix ko lang yung ano ko. Yung camera ko ha. I'll be back. Okay guys, so we are back. So yan, na-extend ko na siya guys. At kung i-extend pa to siya guys, mag-extend pa siya na siguro mga another 5 inches. So ganyan siya guys, kahaba. Ganyan siya kahaba guys. So yan. So pag lagyan mo pa another converter dito, teleconverter dito, so magiging, ang 800 natin guys, magiging 3200 mm. Yan. So, don't worry guys, I will be sharing videos soon especially for the sun. Okay. So, yan. Yan siya kahaba guys. So, pag hindi mo siya pag-extend, yan. And then, the good thing is mayroon ako nitong cap na to. Kasi sa iba, wala silang cap. Yung may nag-review dito, wala silang cap. Suggest pa sa seller na dapat sana may cap dito na covering, but I have here a cover for my 18 to 55 mm. So yan. So pwede na natin siya malagay sa pouch niya kasama na yung teleconverter. So this one will just keep this. Yan. So today guys, pinaka unboxing natin ito. So nakita ko lang sa inyo guys yung parang yung teleconverter kasi nawala yung video ko ng pag-unbox ko. So this one naman guys is yung covering for rain. Di ba may mga instances na mag-photoshoot ka tapos umulan? So maganda naman ang effect ng ganyan guys. Pero hindi na talaga naiwasan na mag-umulan. So kaya nag-prepare na tayo nito. Yan. So yan. Unbox na natin. Ito yung cover. Yan. Parang cover yan guys. Yan siya kalaki guys. Malaki talaga. Ang kahaba parang almost 30 inches sa guys. Or 28 or 29 inches. Yan o. Yan. So, we have a camera here. So, try natin. Ayan. So, we have a camera here. Ayan.
speed light also. So i-test natin kasama yung speed light, and we will try to see kung nag-fit siya. Yan. So mayroon siyang ano guys, mayroon siyang dito sa baba parang yan, dito zipper. Try natin. Pasok lang natin. So yung speed light ito. So ilagay lang natin yung speed light. So hindi siya makapasok. So unahin na lang natin yung speed light. At unahin na natin pasok sa loob. Teka lang. Okay, so yan. Pasok natin dyan. Pasok. So, ito yung parang extender ng speed light. Yan. So, ito kita pa ba? Para makita nyo guys yung buo-buo. Teka lang. Adjust ko lang yung camera. So dito, ewan ko ang paano. Ano ba? Yan. Parang ganito, parang ganyan. So dito. Ito. Ano pala? Baliktad. Sorry guys First time. Okay, so yan. Para ma-extend yung lens doon. Yan. Yan. So, itong ang cover na to guys. Yan, ang cover na to guys dito para sa lens to guys. Yan, para sa lens. Yan. So, medyo ano pa siya guys, di pa siya na-extend masyado kasi UP pa siya. But that's it siguro. Kasi pag mayroong plastic sa front, ang mangyari niyan guys is makukuha mo tong yung parang may blockage diyan. So kailangan open yan. Yan, parang open yan dito. Yan, dapat open yan dito. So pwede na natin ma-lock sa ibaba. Try natin. Ayan. May zipper kasi yan dito guys. Ayan. So, try natin muna ilagay yung speed light. Ayan. Try natin yung speed light. I haven't tried this one guys, pero please bear with me. Yan. So, lock on natin. So, ito yung parang speed light. Yan. Yan. So, try natin. Try natin mag-flash. Sige, off ko lang yung off ko lang yung lights ng camera. Try natin. Kita nyo guys. Yan. So nag-flash siya. So parang ganyan. Yan. So dito sa ilalim isa lang yung niya guys. Isa lang yung parang dito zipper niya. So I don't think masasara mo ito. Ma-close mo ito. Yan o. Isa lang. So,
siguro sa dito mo ipasok yung camera instead dito sa ilalim. Kasi hindi mo siya talaga hindi mo siya ma-close dito sa ilalim. Pero okay naman, pag umulan hindi naman siya mabasa kasi guys yung rain so yung rain, if it's raining guys, pupunta naman yun sa ilalim. Yan. So dito sa ilalim, hindi mo siya masira, ma-close kasi isang zipper lang dito guys. So pag ano mo, gusto mo, hindi mo siya talaga ma-close sa ilalim. Pero yung purpose nito guys, parang ganyan. Yan, pasok mo dito yung kamay mo. Yan, pasok mo dito yung kamay mo. Yan o. Yan, pasok mo yung kamay mo. Dalawang kamay. Yan. So, yan guys. So, yan yung magiging result. So, dito, siguro pwede mo siya i-close kung sobrang-sobra ng grabe na yung ulan. Gusto mo at i-fold mo lang dito. Parang ganyan. I-fold mo lang. Yan o. Parang i-fold mo lang dito. Pero ito magbablock naman siya guys yung plastic. I would suggest na sana sa mga manufacturer para may ganitong lens din dito. Parang matigas na lens dito na parang ganyan. Para at least hindi siya mag-block. Pero overall guys, this can add protection sa camera yung pag umulan. For sure. Yan. Parang ganyan. So I'll just take a photo guys later para makita. So mayroon siya mga lock dito sa gilid. Yan. Yan guys. So ma-control mo talaga dito sa loob umulan. Okay? So if you like this video guys, don't forget to subscribe. Kita ko sa inyo. Yan. Yan guys. So pasok mo dito yung kamay mo sa left. Sa right, pasok mo yung kamay dito sa right. Yan. Yan. Pasok mo yung kamay mo, ma-adjust mo talaga. So malinaw siya dito guys. Kaso lang yung sa front. Yan o. So, yan. May blockage dyan. Pag isinara mo to, pag hindi mo, pili naman hindi mo sa isara. Okay naman, hindi mo siya isara dito. Yan. Try natin magkuha ng picture. Try ko magkuha ng picture guys. Para ma-ano yung clarity. Sige, try ko magkuha ng picture. Sige lang. Yan. So, try ko magkuha ng picture with the plastic. Para makita natin yung quality. Off ko lang muna yung lights dito kasi nagre-reflect. So with the plastic on, try natin. We will expand it as much as possible. Try natin expand yung plastic na hindi mag-block sa lens. Mag-adjust dito. Try natin. Okay guys.
try natin palabasin yung lens. Hindi siya nag-lock. Yan. Hindi mo naman siyang papalabas guys yung lens. Hindi naman yung nasisira. Kasi protector naman yun eh. Protector yan. Yan. So protector naman yan. Yung ano ko, yung lens ko. Yan. Guys. So dito, try natin mag-adjust. Okay, so mahirap mag-adjust dito guys. Dito sa loob. Yan. Kailangan mo talaga i-manual para papalabas mo yun guys. So, para makapag-adjust ka, kailangan mo na konting pasensya. Yan. Yan guys. So, test natin with the lens. Yan. Hindi natin siya mapalabas. Yan. Pero with the plastic on, so ito yung magiging quality niya guys. Ito lang. Out of focus kasi siya. So, okay. I hope focus natin mo sa labas. Yan. So, try natin. With the plastic on. Ma-detect talaga niya plastic guys. Yan. So, I don't think na maganda pag may plastic. So, kailangan mo ilabas yung lens. I would suggest. So, yan na guys. Okay na okay. For protection yan. Okay? So, I'll just take a picture. Thank you once again for watching.